guys! Magandang araw sa inyong lahat. Bubuksan natin itong isang pinagkakapitagan at pinagkakaguluhan na wristband MI 555. Tignan natin. Halina, samahan nyo ako. At ating buksan. Buksan. Opo. First time ko lang po makakita ng ganito. Silyado pa. Ano ga ang pambukas din eh? Kutsilyo. Opo, aray, bubuksan natin ang kutsilyo. Oh no. Oh yeah. Yan. Ayan. Silyado. Nasaan kaya ang resibo na rin? Ito po ang MI5. May kasama pong USB adapter. Adapter lang po. Ibang klase adapter nito. Ganda naman. May dalawang tuldok. Ayan, kung inyo nakikita. Ayan po ang kanyang USB. Itong USB. Ito ang kanyang pinakang adapter. Dalawang tuldok. Ayan, kita nyo po. Ang laman, susunod pong laman ay aba. Up. Ano yung nasa loob? Up. Ang kanyang pack. Grabe, wala nang laman sa loob. Ito na lang papel. Manual, MI Smart Band. MI Smart Band User Manual. Opo. Ayan po. Ayan, ang mga parts, touchscreen, heart rate sensor, charging port, touch button, fitness tracker. Ayan po ang kanyang adapter. Ayan. Ididiin, itatap, pagsuot, at paano mag-loose. Just right. Ang connecting. Ayan po. Maglalagin ka sa MI account. Tapos yan na. Ayan, ang charging niya pag ganon. Ayan. Iba-ibang salita. Merong Spanish. Merong Pranse. Merong Germany. Merong kahit na ano. Ayan po, may Saudi, Middle East. Buksan po natin kung ano po ang nilalaman na rin MI. Yan po ang mga laman niya. Samantalang ito po sa akin, Mac 4 lang po yan. Mumurahin. Ito. Yan. Hirap na buksan na rin. Yan. Mas maganda pala siya, malaki. Ating kumparin ng ating lumang aparato. Yan. Ikukumpara mo. Yan siya. Halos magkasinlaki. Pero ito ay siyempre gawang China. Kopyahan na lang. Mas goma ito. Maganda ito. Mas goma siya, mga kapatids. Mas goma. Ayun. Ito ang likuran. Yun ang charging port. Up. Yeah. Up. Yeah. Natin ang pagbukas. Up. Hinihila. Hiya. Yun na pala. Bukas na siya. Ganyan lang siya kalaki. Ayan. Subukan natin i-charge gamit ang ating computer. Yan. Ating pong hilahin. Ito. Siguro po aabot po ito ng 1,000 years. Magnetic po siya, mga kapatid.
Magnetic po siya, magnetic. Oh. Oh, magnetic po. Tingnan po natin kung siya po ay magcha-charge. Maganda ito. Yan po. Ito po. Ayan, nagcha-charge na po siya, nagsisimula na po. Yan po yung kanyang ano. Op. Op. Kung inyo pong makikita, may zebra code dito. Yan po nagpapatunay na siya ay Asli daw, MI. Ang ano niya ay XMSHIOHM Ohm. XMSI Ohm Mission. Hayaan po natin mag-charge muna at babalikan natin ang anumang pangyayari. Boom.